ay patuloy po nating paigtingin ang suporta ng bawat isa sa bawat misyon na ito. Good morning, Kadin Mas. Dito tayo ngayon sa Villasis, kung saan dito gaganapin yung charity Park Council, hosted by Paragon. Tara, let's go! Kulang yata yung venue mo, kulang eh. Yung beneficiary natin. Yun, nandito na rin ang ating mga pink na plaga. Welcome, Sir John. Yun, welcome. Magandang umaga sa ating lahat, no? Tuloy po tayo dyan, dahil natin sa pagpasok. At siyempre sa pag-park, mukhang sa tingin ko, kukulangin ang ating espasyo dito sa event na to. Yun. Ito natin dun sana. Two joints! Yun, magandang umaga po. Welcome po sa ating lahat ulit. And syempre, meron din po tayo ng lugaw dyan sa may shed. Mainit na mainit po yung lugaw. At bagong luto po yan. And syempre, only chicken po yan. Chicken cubes. And syempre, meron tayo dito ng sticker. At we're excited po mga ng sticker. Ano yung pesos each? Shout out! Ibo! Shout out! Kailangan kong gawin para malaman mo. Ito mga Kadilmas, ang dami namin ngayon dito. Sulit! Hanggang doon! Pati pa Pinoy. Shout out mga papa! Shout out. Shout out to Shout out sa Vaqueros Unite Riders Club Team Cuaro. Ayun. Subscribe nyo si Dion Max para mapanood nyo na mga papa na. Subscribe, Johnny Max 23. Ayun. Yeah! Yole, kaya mo ha? Bakit? Hindi ko kinukuha. Ayun, Ma'am Lorin. Shout out. Asan sila? Asan na sila, ma'am? Picture lang ako doon. May magbago kayong uniform, sir? Sa ano yan? Yung mga oo. Ganda oh. Meron. Harbor. Ayun po. Ayun na. Ganito karami ngayon dito mga Kadinmax. Marami pang dumarating. Doon, kung gusto nyong kumain, ginawa nilang caldo. Yan, mga Kadinmax. Kuha tayo ng mga malulupit na kumain ng caldo. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Sino kayo yung mga malulupit na kumain ng caldo? Sino kayo yung mga malulupit na kumain ng caldo? Ay, Manang Riders Club. Ayun.
Ma'am Manilin. Sino kaya yung malulupit na kumain ng Roscaldo dyan? Hindi kami, Tara! Ay! Dito tayo! Wala bang maayunan siya! Kuha sa aktual! South! Ano mo lang? Ano si Lumen? Vice Pres ng rap. Tatay na walang kwenta. Patay tayo dyan. Oo nga pala, happy Father's Day sa lahat. Mga kadinmak. Mga mahihilig magtago ng mga ano. Ayan. Tayo doon, marami pang ano to. Shout out mga papa. Nagtatago ka. Shout out papa. Kaya ka na dito. Ay, taas mo ng content para makapasok yun. Ay, taas mo ng content para makapasok yun. Shout out mga papa. Shout out. Ano yung kayo? Team Papsi. Oh, Team Papsi. One family. Shout out. Schedule si Dion Max 23 para mapanood nyo. Dito. Oh ma'am, shout out. Hi po, shoutout sa Ibo. Saka sa Ayun. Wando Sale. Ibo kay ma'am Ayan. Jusa. Ayun. Di ma'am, thank you ha. Dito. Ayan o. Sila ma'am Sero. Shout out, shout out. Leon Max. Ayun o. Bambilalunan. Shout out. Marligan. Oh, Marlikan. Ayun. Ayun. Sige mga papa, ma'am siya. Punta pa tayo dun sa ano, sa labas. Marami pa. Bali mga kadilmak, marami pang dumating. Ito pala yung pinakagwapo naming founder. Happy Father's Day and Happy Father's Day. Saan ba pwedeng magpisto? Sa... Ayun, oh, shout out mga papa. Ayun, shout out ma'am. Ito, bali, dito sa labas, marami pang mga dumarating. Mga kadinmax. Yan. Randy, Shout out mga papa. Paragon, sila yung host ngayon dito. Yan. Shout out. Shout out sa asawa ko. Ay, wala pala. Dagdagan mo! Dagdagan mo! Walang po nga eh. Sa kapila. Ilan? Ilan yung asawa mo? Ilan yung anak, ilan yung asawa? Sa girlfriend ko. Ilan? Kung meron. Hindi niya alam. Hindi totoo yan. Ayun. Bola lang yan. Dagdagan mo nang magpakarami kayo. Ayan. Shout out papa. Siya pala yung mga ano, Father's Day ngayon. Nakatulad ko, Happy Father's Day mga kadinmax. Uli. Ayan o. Shout out papa. Vlog Pops. Oo, Dinmax 23. Pakisubscribe. RJRC. Ayun. Shout out RGRC. Thank you papa. Maraming Hindi pa tayo saglit mga kadinmax na marami pa. Paragon Squad Philippines Pangasinan Main Chapter sa inyong Ito, marami pa din mga pogi dito, mga papa. Shout out. Yeah. Ayan. Ang ano dito, ang gandun. Happy Father's Day po ngayon. Kadinmax. Hey, Happy Father's Day! Ayun, Happy Happy Father's Father's Day ngayon! Sticker! Naubos! Tayo na yan! Oh, Ay! anong Ay! Ano yan, sir? vlog? Ay, vlog! Oh. Shout out! Kay Bakero. ayun, bali nakuha naman na natin mga kadinmax. Eto. Lakad tayo. Ako,
Riders Alliance Pangasinan. Siyempre, dito na si press natin, tsaka yung mga ibang officers, dito rin sila. Anyway, meron kaming pinag-uusapan sa amin. Gusto namin magpakandak ng bloodletting soon yun kasi medyo marami sa atin ang nangailangan doon. Pero ang plano i-incorporate muna namin yung sa Kapitolyo tsaka sa Red Cross. Then pag napag-usapan na po namin, ilalatag namin sa GC natin. Yun lang muna ang masasabi ngayon. Medyo blackout pa tayo. So happy Father's Day and thank you so much. Next, Vaqueros Unite Riders Club, Team Cuaro. Ang ating sticker for a cause, may 5 piraso pa po. Ayun, Kadinmas, bali, dito ka na tatapusin ang aking vlog. Kayo, kasi may side trip pa kaming pupuntahan. Aris lagi, God bless all. Bye!